Ash. Wait lang. So we're live, mga kabaladang. Kumusta kayong lahat? Wait lang, magsusupply ako. Tagal mo hindi nakapag-live na. Oo. Wala pang tao. Ay, wala pala. Nanood ako dito. Yan. Para may water. Meron siyang water. Sino yung viewers natin? So, meron tayong isang viewers. Sino to? Live na yun. Ang 30% to. Tapos, 5,000 naman yung minimum spend. Hindi ko. Nakita yung kamay ko. Wala ka. Hindi naman masyado kita. Wala tayong viewers. Saan naman sila? Saan siya sa mga? Sa recto. Hindi ko nag-reply si Miss Emily. Rapid. So guys, kumusta kayong lahat? Ayan. Matagal din na hindi tayo nakapag-live. Siguro mga ano ba na? Ilang months din. Not sure kung abot siya ng 5 months. Sa sobrang tagal na. So ayun, bali ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng time para makapag-live ulit. So ayan guys, kumusta kayong lahat? And welcome sa ating channel, sa ating live stream. Ayan. So, bali, kwentuhan nyo naman ako sa mga bagay-bagay sa inyong mga channel. Ano na, kumusta na yung mga channel nyo. So, yung channel ko ngayon, so bali, malayo pa. Actually, kalahati pa lang nung ating oras
So, marami pang mga oras yung kailangan nating buuin. So, ayun. So far, so good pa naman yung ating kwan ngayon, channel. So, ayun, yung mga channel nyo guys, kumusta? Na-monetize na ba kayo? I'm sure marami nang monetize sa inyo kasi actually yung mga friends ko din sa friends ko na sa YouTube, tapos friends ko pa sa FB, nakikita ko na yung mga posts nila na na-monetize na sila. So, ayun, masaya naman. Totoo ba yun? Oo. Kailangan ko pa ng 117. Yan. Di ba? 26. So ayun guys, mag-comment lang kayo kung kumusta ng iyong mga channel, ayan. Para naman makumusta natin. Kung ano nang nangyari, saan na kayo, ano pang kulang, ganon. So ayan muna guys, bye-bye muna ngayon. Ay, ganun lang. Oo. Bilis lang. Wala kang viewer. Wala namang nanonood eh. Ayan, at least may upload lang tayo. Don't give up.